20,000 na katao. Target pong isali po sa Safe Network laban sa tumataas na suicide cases sa Dagupan City. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Tinatayang 20,000 katao ang target na isali ng pamahalang lungsod ng Dagupan sa bagong tatag na SafeNet o Secure and Abuse-Free Environment Network bilang tugon sa suicide cases sa lungsod. Ito ay inanunsyo matapos ang flag raising ceremony noong Lunes, Abril 6 kung saan ipinakilala ang SafeNet bilang isang ugnayan ng mga ahensya, individual at pamahalaan sa pagtiyak na ang bawat bata, kababaihan at mamamayan ay protektado sa komunidad. Ito po ay ugnayan ng iba't ibang ahensya, individual at pamahalaan upang matiyak na ang bawat bata, kababaihan at ang bawat isa ay protektado at ligtas sa kanilang sariling komunidad. Iyan po ang pangunahing layunin ng SafeNet. Ayon sa City Health Office, patuloy na tumataas ang kaso ng pagpapakamatay sa lungsod na karamihan ay biktima ng breakup problems habang iba naman ay nakararanas ng problema sa pera at pamilya. Kasi karamihan ng mga nagpakamatay ng mga kabataan ay nagkaroon ng UTI. Mga break-up problems, pwede natin pagdaanan yung mga yan. Pero kung may mga katuwang tayo, ay sigurado naman ako na maiibsan ang ating mga mental health problems. Sa ilalim ng SafeNet, sasanayin ng mga kasapi na intindihin ng ibang tao at matulungan sila sa kanilang emosyonal, psikolohikal, sosyal at espiritual na aspeto ng mental well-being. Kasama mo mula rito sa IFM News, Dagupan nito si Idol Denise Brillante Tatak. IFM IFM News. IFM News. IFM News.